morning sa inyong lahat. Sa episode na to guys, meron tayong sa surprise. Welcome home. Ayun mga guys, naantay na namin yung pagdating ng aming youngest sister, si Kuya Benji at saka si Kuya Fred, my eldest son. Ito na nga guys, abutin na sila ng ulan mula pa kahapon ng biyahe nila from Manila. Ayun na guys, madapit na sila. Yay! Kuha mo dito kay banda yung parating din sila. Alam niyo na sasabihin niyo ah? Pagdong ka, kuha mo pagdong ka. Oo. Sabi, patayan na dito. Oh, dito na, taray na diri. Dali, kaya na sila. Oh, diri. Dila. Seven, number. Dila na kalo sila. Dali na, rana si tita. Doon, doon. Doon. Oh, dito na, dito na. Yes, dito na. Dali na madong pa. Doon, doon haharap ha. Doon haharap. Mamaya pa, pag sinabi ko. Harap na, magkatalapin. Doon harap ka dito. Sabi ko, amo sila mamaya. Ayan na sila. Ayan na rin ang ulan. Bilis! Ayan na, ayan na. Ayan, dahil pa. 3, 2, 1. Ano sasabihin? Isa pa, ulitin. Ulitin. 3, 2, 1. Yay! Ayan na guys, simulan na. Welcome home. Yay, ingatikan mo. Yay! Thanks God for safe trip nila.